masaktan. Sa kalisod nagsagaba, kung dato hayay ang kahintan, tanan lami matilawan. Kung mulagaw magsakyanan, apan gani kung pubira, kung mulagaw mabakasra, wag na ginon kay may kwarta, kung gutom kaon ragbingkas. Dagan makusap na na, dili naman agad sa walay kwarta, batas ang sirti na makuta, mga istrikto na istrikta. Dagan makusap na na, kahit na aliyong pura nagpunta, di mamansin sa kaila, kay sila nanadaduna. Kung madato ka, ayaw yunus ba, batasan mo pirmilihan, kay ang kwarta mahalaw ra. Kung batasan mo perting